Mga kuan la hanggang 10 la, hanggang 10. Hanggang 10. Ambog sa pamilya. 10%. One zero. 9.9 pero. Nakakabuko. Complete yung paramdam mo ito. Woo! Woo! Ay, sayang. Okay. Okay. Ito nga yan. Bola lang yan. Zero pala, ay pagdiwang. Alam ko wala kang shooting. Ako may SB. Puno ko lang ilalim. Nice. Nice. 2-1, 2-1. 2-1, 2-1. Wala time out. Basic. Alto. Pwede may gana highlights pa di. Okay, pagkatagay yan. Yan, dinit. Yan. Abit. Uy! Abit. Kulang ako. Good. 3-2. Good. 3-2. 3-2. Nice steal. Steal. Oh, good. Oh. Good, good. Good, good. Good. Labas, labas. Patal ka na pa di, ginihingal ka na. All three, all three. All three, all three. Nice. Nice. All four. Five four, 5-4.
Ah! 6-4, 6-4. Referee foul. Hoy, double. Good. Hoy, double. Good, wala pa good. Labas. Score. 6-4, 6-4. Pwede upat na lang magsiri yun. Magsiri yun. Six five. Ah, 6 tama, 6-5. All. 6-5. Sino? Siya. Sa motok. Waray, good time. Paano masabi? Di ba 2 minute bigit? Yan. Foul. All 6. Ano? Go. Isa eh. Tukit. Alas 6. Sabi nga, ani. Dawi. Hoy! May ngakaturog lak sa iyo, lugod. Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi? Para kayo shooting. Puro sa tatlo eh. Hoy, Di ba? Pero naman, ang isang player, makalaban tong ilalim, wala nito eh. Bench player nito eh. Ako oh, tira lang ako. May puntos na ako. Ay, all 6 no? di wala shooting yan eh. Puro ganyan oh. Akin. Oh, akin di ba? Ganun lang yung player na yan. Ako. Tira ako. Wala shooting. Kaya wala lang shooting. Talagang kabas ko lang yan. Putang ina! Putang ina! Grabe. 7-6. Last 3 pa di. Oh, wala. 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 Isa rin kaming ka eh. Seven six ha. Tira! 7-6 lamang ka. Sige! Wala ka eh.
Malansiyot. Yun, oh. Nice score. 7-6. Tulo na. Oh, waray. Oh, waray. Sige, bangga lang. Waray. All. Eight. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo. Maligit. Makali ah. Makali. Sige, bola. Pak. Tira. Pak. Shot tayo. Pak. Nine. Ganyan kasi yung ano ko. Yung move ko pag pinagaling ako. Predictable yun. Very score. 9-7. Oo, last one na ako. 9-7. Dedikit ka sa akin kasi hindi mo na ako kaya bantayin. O, yung ganyan ang bantay mo dapat. Las man ang bunga nga mo, ha? Kasi pag hindi ka dumikit, wala ka na sa akin. Di totoo yan. Diba? Oo, how ka? O, tapal. Diba? Dumikit ka, dumikit ka na. To, dikit. To, dikit ka. Kaya ka mga dog. Dumikit. Dumikit. Wala kong tayo. Mabalabay ka doon ang shoot. Score. 9-7. Nakarang ko, naka-shooting. Hindi na nagsulod eh. Sunod. Ang kuling buwilo mo na. Doon, buwilo nila ang basog. Buti mo yan. Pag nag-pera ka. Ay, nice one. Ay, nice one. 9-8. Oh, bigaw mo. Ay, okay! Ay, mag-update. Ay, okay! Ay, mag-update. Oh, in. All 9. Mag-update. Uy! Ay! Lalagatik. Kalaing 5% na lang pagod. Binabat niya sa ceiling niyo. Lahat lang ang shooting. Okay. All 9.
Mike, Mike. Ultra. Mike. Ultra.